Taong Ahas. Snake. Robinsons Galleria. Alice Dixson. The combination of these words equals urban legend. Sa pagkadalaga ko, hanggang 30 years later, tinatanong pa rin ako tungkol dito. Sino sa inyo ang di umano'y muntik nang makidnap sa isang mall ng supposedly kakainin ng ahas? Nagkataon naman, hindi ka na pagkikita ng mga panahon na yun. Hindi ka namin nakikita sa TV, hindi nakikita sa movies. Maraming haka-haka, maraming spekulasyon, at maraming versions ng kwento tungkol dito. At higit sa lahat, maraming opinyon. Remember the Alice Dixson Robinson myth? What if I tell you it's all true? Hindi ko alam eh. Sabi nila rumors lang yun. Feeling ko pa rin totoo. I think a rival mall planted that story to get the people out of Robinsons because Robinsons was super popular in the 80s. Snake Man of Alice Dixson. I think it's true. Kasi dati ko na balita mo. Matagal ka pa nag-work dito? Bali, na po, 3 years. 3 years. Ano narinig mo? Na meron daw po talagang dito natin. Saan? Sa Robinsons po. So natatakot ka pag papasok ka? Hindi naman po. Hindi ka natatakot. Pero at sa tingin mo meron. Hindi mo na-encounter? Totoo ba yung Robinsons Galleria na Snake Man? Hindi naman ako naniniwala din mo. Bakit? Baka lang, panira lang. Panira lang. So wala ka naririnig sa gabi? Wala naman. Sa mga naririnig ko, ma'am, parang parang naniniwala na parang hindi naman kasi sobrang imposible naman. May narinig ka bang kalampag dito? Nag-work ka ba dito sa gabi? Hindi po, ma'am. Pang-araw lang? Opo. Okay. So hindi ka natatakot? O natatakot? Pag naiisip ko po yung ganong kwento, syempre nakakatakot po. Pero kung hindi naman siya maririnig, hindi naman po. Pumapasok ka ba sa department store? Yes po, ma'am. Pumapasok ka sa dressing room ng department store? Ayon sa kwento-kwento, noong 1980s ay naging usap-usapan ang isang malaking issue na kinasangkutan ni Alice Dixson kung saan ayon sa aktres ay muntik na siyang mabiktima ng isang halimaw. Ito raw ay isang taong ahas kung saan ang kalahating bahagi ng itaas na katawan nito ay tao at ang kalahating parte ng katawan nito pababa ay ahas. Sabi sa usap, ito daw ay kakambal ni Robina Gokongwei. Unang usap-usapan dito na ang nagdadala raw ng swerte sa kanilang pamilya ay ang kakambal ni Robina Gokongwei na sinasabi na nangingitlog daw ng ginto. Kaya ayun daw ang dahilan na nagdadala ng kayamanan sa kanilang pamilya. Ayon nga sa mga Chinese, ang ahas raw ay nakakapagbigay ng swerte sa kanila, lalong-lalo na kapag sa negosyo. Makalipas ang taon, patuloy rin ang paglaki ng taong ahas na ito. At isa rin sa problema nito ay ang espasyo, hindi na sapat sa kanilang bahay. Kaya naman, plinano ng pamilyang Gokongwei na magtayo ng isang malaking mall na may malaking chamber para naman maging tahanan ng taong ahas. Sabi sa kwento, ang mga fitting room o bihisan ay may mga nakatagong kamera sa likod upang makita kung matitipuhan ba ito ng taong ahas. Napag-alaman na ang taong ahas daw ay mahilig raw sa mga magagandang babae. Gayunpaman ay madami siyang nagugustuhan na nagsusukat ng damit sa mga fitting room. Sa kadahilanan na ang sikat na aktres na si Miss Alice Dixson ay napag-alaman na nabiktima ng taong ahas. Pumunta siya sa fitting room o bihisan upang magsukat-sukat ng mga damit
Subalit parang may pakiramdam daw siya na parang may nakatingin sa kanya. Siya ay biglang nahulog sa baba papunta sa tinatawag nilang secret room. Pero ayon pa rin sa kwento, nakatakbo si Alice sa underground corridor at nakahanap ng lagusan palabas sa isang hotel na malapit sa Robinsons Galleria. Napabalitang binayaran si Alice Dixson ng pamilya Gokongwei ng 850 million pesos upang wag na itong magsalita patungkol sa kanyang nalalaman sa Taong Ahas. At dahil nga daw siya ay nabayaran na, kaya ito ay biglang nawala sa showbiz at lumipad papuntang Canada. Baon ang misteryo ng Taong Ahas. What I remember on that particular day was I went to Robinsons Galleria mall and to the department store para mag-browse ng clothing. It wasn't a special day. In fact, it was like any ordinary day. At pagkatapos kong mamili ng mga damit na gusto ko, inassist ako ng isang sales lady and she directed me to the dressing room. I don't really even recall why I was in Robinsons. Kasi sa totoo lang nabibilang sa isang kamay yung ilang beses ako nakarating sa mall nung time na yon. Then somebody close to me and even a couple of fans said or reminded me that the incident actually took place when I was there on a movie shoot. I remember it actually being night. And production told me I needed to change my outfit or go into my costume. And they directed me to the bathroom sa labas ng department store on the 4th floor para magpalit ng damit. Natatandaan ko pa nga na may mga nag-oosyoso sa labas. And for some reason, as I was inside the bathroom, I said, tuklaw, tuklaw. Now, I don't really know kung bakit ko yun ginawa. Siguro kasi I was just being funny. I was trying to get a laugh sa mga kasamahan ko. I was just being young and silly. And also because yung time na yon, yung kasamahan ko sa pelikulang Jezebel na si Richard Gomez, he had a movie that came out called Tuklaw. At uso yan noon. A few days later, lumabas yung balita or gossip na kinagat ako or kinain ako ng malaking sawa sa loob ng mall. Lumabas pa ito sa headline ng tabloids and news. And one day or one morning after, my secretary told me na tumawag ang Robinsons representative. Gusto ako kausapin. But I believe siguro they wanted to ask me if I had made these comments and these accusations. But I dismissed it. And I went on with my business. However, the news did not die down. In fact, even months after, pag nakakausap ko yung mga Chinese, Filipino friends ko, they were saying na totoo nga, merong offspring na snake, na half snake ang Gokongwei. And of course, this was usap-usapan lang, right? There was
wala namang pruweba to this. This is where I believe the rumor started to build. And I also hypothesize that meron kasing mass communication curriculum ang isang school, that it had a particular project to disseminate information to see how far, how convoluted, and how long information could spread. And I believe they used this story. I know because mass communication graduate din ako, and we studied these kinds of case studies. Yan. My other theory is that my silence created a snowball. Ibig sabihin, perhaps my silence was a contributing factor sa paglaki ng rumor na ito. But in my defense, even before, kahit ngayon, pag merong hindi totoong rumor, if there's something false that's circulating, naniniwala ako na hindi ko kailangan patulan. I don't have to be defensive about it. Kaya that was one of my reasons why hindi ako nagkomento noon. And I really didn't feel the need to talk about it or defend myself. In fact, nakalimutan ko all about it until recently. One of my close family friends, meron kaming usapan that after a certain point or pagdating ng certain time, that I would actually reveal my story. Hindi naman revelation, pero to tell my story. So, this is the time. This is the time that I want to set things straight. I know a lot of you are going to be saying, ay, ano ba naman yan? Denial na naman. But the truth of the matter is, a denial is something that you say if something is actually true. You deny something that is true. But I'm not denying anything, because what I'm saying is that nothing really happened. Nothing really happened in the way that the urban legend or the myth dictates. Kunwari, hindi naman ako nahulog sa trapdoor. Hindi naman ako tumakbo sa corridor palabas ng, papuntang hotel. Hindi din naman ako nabayaran ng 850 million at hindi rin nangyari yung nakat yung pagsasalita ko sa isang TV show when I was trying to explain myself. Those things are all not true. The last possible theory is that it is the truth. Right? Pero kaya ba maraming naniniwala because it's just a well-hidden secret? Kung totoo nga, bakit walang nag-step forward? Like there's no security guard, there's no maid, there's no close friend, there's nobody who's actually witnessed this aside from this urban legend. There's nobody to corroborate this myth. Diba? Wala. It was rumored a few years ago na namatay ang Taong Ahas sa mall. Lumabas pa nga ito sa YouTube and sa balita. Pero hindi natin ma-disprove yan or proof. However, kinontak ako ng Robinsons Galleria shortly after to participate in their digital ad campaign. Now, is this a coincidence? Well, kayo na lang po ang bahala mag-decide kung anong paniniwalaan nyo. If it is or if it's not. Basta, sinabi ko na sa inyo yung truth ko. I told you what happened. And hopefully, this is the first and last time
I'm gonna need to explain myself or say anything about it.